So ito guys, ang ganda itong ano, baba guys ng bundok ng nagbiyak na bato. Leonardo DiCaprio guys. Leonardo DiCaprio. So ito yung malaking bundok guys sa taas, no? Guys. Yung sa isa yung kabila. Pero dito sa kabila, sa baba ay ito, bumabagsak yung tubig. Oh, ganda. Maraming tao sa baba guys. Oh. Maraming cottage sa baba. Kung dyan lang po kayo kanina, nagpa-tulog-tulog kayo dyan. Ito guys, oh. Parang ginagamit yung ismo. So ito yung bundok guys. Taas yung bundok guys, no? Yun guys, ang taas. Yun guys, ang taas guys, so yung bundok. So sa baba niya may ayan oh guys, ang gandang pasyalan, no? Ayan. Ayan guys. So maraming nagpapalamig dito guys. So okay guys. Okay, thank you for watching. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Willie Villarta. Thank you guys, thank you. More powers guys. Bye.